Padre Pio yan. Mahiman adi. Padre Pio. Nandito na po kami sa Pahalik. Yun, at bago kami pumasok sa simbahan ay magsindi muna kami ng kandila, tapos diretso kami dun sa Pahalik. Si Papa. Meron po tayo kay FI, meron po doon kay Civil, kay Divina Rostro. Pwede po kayo Magsindi muna kami ng kandila. after ng Mass, you can probably go around. Sasamahan po kayo ng mga welcoming committee members. Bili ng mga kandila, ma. Will accompany you and going around. I-invade ang Spain ng mga Moors. Ano po, sino po ba itong mga Moors na ito? Ito po yung mga Muslim, no? Nag-invade. Kaya tinago lahat sa lamangka, no? Yung mga images. Kasama doon si Nuestra Señora de Caña Francia. Sindi muna kami na. Yung mic na isa saan? On screen, yan po sakit. Hello. Yung isa may sugat sa ulo. Yung isa may epekto sa mata. Yung isa yung biyan niya. Yung isa hindi nakakarinig. Yung isa crippled finger. Nang makuha nila yun, lahat sila gumaling. Ganun po ka-miraculous si Nuestra Señora de Caña Francia. Okay. Yung pong yung picture dyan, nasa taas ng mundo. Yan, may mga dumating na mga riders. Dito ako Makatingin na naman si Bibi, ang paborito niyang motor. maglalagay ng Mga malalaking motor, mga big bike. ito po yun. Yan, gusto niyang The motor. Promise Church. Siguro mga galing Maynila. Sabi niya, nang nandito siya, bumalik ulit siya sa Manila kasi nga nag-aaral siya. Kaya lang, sinasabi ko kung nasa taas ng Punta muna kami dun sa kasi ano, by that time, dun sa Pahalik. inano tayo, kumbaga, nandito yung mga Spaniards. Nagtatago sila. Nandun sila sa itaas ng gulo. Mga bagong Pero dating. alam nila na meron dito sa Francia ng chapel na Nuestra Señora de Caña Francia. Bumaba sila Ang ganun niya. Gusto ko Ganda nung. O sige. para makinig na. Gusto mo hawakan? Tara. Halika. Hawak lang pala eh. Gusto niya raw humawak sa motor. Dumadami ang Na! nagsisimba. Dumadami ang nagsisimba. Okay. Hawak tayo sa motor. Sama tayo tayo. Ginawa, Hawak lang eh. Ano yung, alin gusto mong hawakan? Yun o, yun o. Alin dyan gusto mong hawakan? Yung blue. Aling blue? Ayun. Gusto mong hawakan? Ito? Ang hawak daw. kaya Hawak daw. Gusto niya raw hawakan yung motor. Hawak ka. Sakay ka. Gusto mo sumakay? Mama, pasakay mo si Bibi. lalo na po, meron po Gusto niya raw patry po. na ginagawa niyo. Yung paglilipad kasi Ayun na. Picturean kita. so kayo Idol niya magiging yung motor eh. Ito sa side para maganda. Oo. na po yung cathedral. Sana nakapunta na kayo sa Picturean natin. Yan o. Hawak lang. Hawak ka dun sa ano, sa linyador. Dali. no? Ayan, sa kabila. Hawakan mo yung sa linyador. Yung isa pa. Sila papunta na bigger church. Ano po yung cathedral ngayon? Yun. Tara. Thank you po. Tara. Trust, Si Papa man. Pati si Papa. paglipat. Alat pa. Paglipat ng Nuestra Señora de Caña Francia. Gagawin po namin yan ngayon, September 11. Kasi po, ngayon, Umuwi. Ayos, sir. and Salamat po.
Yung gusto pala, mahina pa yun. Ako yung gusto ko, yung 1,250cc, oh. Yung isang black blue. Ano si Ronene? Dari na kaya, dapat sabay-sabay na. Yan at papunta na kami dun sa Pahali. Daw ada ng panyami. Nih. Santo Niño. Yun o. Dito ka. Iyo ko ka yan. Si Padre Pio yan. Pasok ka. Padre Pio yan. Oo, be. Bali yung pinoprosesyon po, yan po yung ano, isa, yung binagamit po ni ko-prosesyon. Padre Pio. na, gumaling ka na. Namamaga na naman yung mukha mo. Bibi, yung pagkain mo, tanuin mo muna. Mag-pray kayo, Hiling.
bumalik. At masaya ako na kasama ko yung pamilya ko, sila Papa. Kaso yung kapatid ko na dalawa hindi nakasama kasi yung isa nasa Maynila. Yung isa naman ay nandun sa bahay. Sinasabi ko sa kita na sa Lilunado, gusto kita daw ng ano. Harin. Pinagbanang kadami. Damo kita garahe nga ninaw. Lokal, banyaga, maputi, maitim, maganda o pangit, may isa tayong ina, ang mahal na Birhen Maria. Sa krus, iminapilin ni Jesus ang kanyang ina sa kanyang alagad. Pagpapakita na inaampon ang sambayan ng Kristiyano. Pero ngayon, ipinapakita, si Maria ay hindi lamang para sa mga Kristiyano. Dito naman sa loob. Si Maria ay para sa lahat ng nilikha ng Diyos. Siya ay ina namin lahat. Kaya yung mga kapapagpapalagin ay mga pinagay. Nagkalasal ko sa Dito naman sa loob. hindi Diyos umakakit tayo sa Pilipinas, tinutulungan, rin ang pinaglalagyan ng pagpapalat ng Diyos sa kanyang ina. Kung ang Diyos nga pinaramalan ang kanyang ina, bakit pamili natin siya patatalan? Sa buong maghapon ito, nag-iingat tayo sa lungsod ng Nanda, sa buong maghapon na ito, na tayo ay namanapit sa mahal na ina, ang Western Senora de Francia. Makita naman natin ang pagkainang pagpipingan ng mahal na Birhen Maria, ang reyna ng langit at lupa. Remember what Saint Teresa of the Child Jesus said about Mama Mary. What did Saint Teresa say? She is more mother than a queen. Oh, may korona siya. Oh, reyna siya. Pero pag lumapit
Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin. Itaasan niyo sa inyong puso at diwa sa langit. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Siya ay masalamat. Ama namin ang kapangyarihan mo na iyong malaman ay ikaw ay aming pasalamatan ay ang aming inuulita ang pagkarina ng mga nagaling Maria. Bukod ang pinagpala sa babaeng naman, ang mahal na Birhen, totoong mamahalan, ay iyong piniling maging ina ng iyong anak noong isugo siya bilang aming Mesiyas. Sa kapangyarihan ng Espiritu Banal, ang Birhen Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinila bilang liwanag dito sa tingnan. Kaya ay isa ng mga anghel na nagsisinawin ng pamuri sa iyo nang walang bumabay sa kalangitan kami nagpupuli sa iyo kadakitaan. Hosana sa kaitaasan. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng kalakawanan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, wala na mga karoon na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang sa loob na maging handog, ginawa niya ang pinakay. Pinasalamatan kanya, pinaghani-hani niya iyon, iniabot sa kanyang mga dagal at sinabi, ang inyong langit at kanin, ito ang aking katawan na iyanang para sa inyo. Kaya hindi naman ang mga tao sa kapunan, ginawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong langit at inumin, iyong kalis ng aking dugo, ng bawat walang hanggang tipan. Ang aking dugo ay bumubuhos para sa inyo at
Jose na kanyang kabayang ng puso, kay isa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng naglulugod sa iyo. Magipagdibong naman namin ang pagpupuri sa ikatarungan mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Cristo. Sa pamamagitan ni Cristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng pangalan papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, Lumalog tayo ngayon sa ating Panginoon Yesu Cristo, sa ating mga salangit sa pagkalaking ito ni Yesu Cristo. Allow your healing hand to heal us. Touch our souls with your compassion for others. Touch our hearts with your courage and infinite love for all. Touch our minds with your wisdom. And may our mouths always proclaim your praise. Teach us to reach out to you in all our needs. And help us to lead others to you by our example. Through the intercession of our beloved Ina, our Lady of Penitential, may the most loving heart of Jesus bring us health in body and spirit, that we may serve you with all our strength. Touch gently the lives which you have created, now and forever. Amen. Salve Regina. Salve Regina. Ayun po, tapos na yung misa. Nakapagsimba na kami. At yan, kain muna kami. Doon na sila, Papa. Nilipat ko yung sasakyan, tapos kinuha yung pagkain na kumakain na. Kasi may dala kaming ulam. At napakasayo ko talaga kasi lahat sila dito kasama ko. Dito sila mama, sila papa. At yun nga lang, at kulang kami na ang dalawang kapatid. Yan. Kumakain na sila. Kainan na. Kasi sa ibang na. So, tayo di ba pa nakataasan? Nakataasan tanggal. Sa bumuyar yan. Pwede magulo sa araw. Kasi nagkaroon niya. Hindi may asaraw. Mag-asin kayo dito sa yelo. Kasi,
Sinigo na si Papa. Dito ang gabi kabukan ako na school. Kol, sili ko. Ha? Sili. Goku. Yaro daw. Ako nito ni Kulasa ni Kol. Barako. Udan. Yung nito ni Kulasa. Meron pa ako. Ito ni Reggie. Ano masasabi niya ito? Sagat ko. Ha? Ano? Ano? Lalo na pag nagkukubog na. Masalang talaga. Ayan po at tapos na kaming kumain. Medyo bumaba na yung kinain sa simbahan. Gala ko muna sila kay Papa sa Naga. Dito sa Naga. Punta kami ng SM. Gala-gala lang. Gala. Tapos Robinsons. Chami. Ay, ito pa pala. Powerbank? Ito ka powerbank ka. Nasakay na. Hindi, wala na ka muli.